Magandang umaga mga kabayan. Ito na naman tayo. Mag-unboxing ulit tayo. First impressions ng Nike SB Portmore 2 SLR Slip C. Yan, size ko is actually 10 pero mas pinili ko tong 10.5. So ito siya. Ito yung box. Butas. Kasi ang ginagawa ngayon, pinapatong dito yung sapatos tapos may yung parang nakatali na tag yung pangpatunog sa mall, binabaon nila dito siguro for security reasons. Kaya ito siya ngayon, first impression syempre. Yan, ito yung kanan, maganda siya, kulay pula. Yung materials niya is parang tela, di ba? Ayun, oh. Nike SB Solar Soft. Bago yan, yung Solar Soft na yan. Kasi ang alam ko, Nike SB Lunarlon. Ngayon, tawag nila Solar Soft. So, before Moon, which is Lunar. Ngayon naman, Solar, which is Sun. Nagsawa na sila. Ayos. Ito yung size niya, 10, 10.5, ayan. Ayun yung Solar Soft padding. So, yung difference, hindi ko pa alam. Pero nung na-try ko yung Lunarlon, talagang may cushion siya. Nilagay nila yung Solar Soft padding na yun sa vulcanized shoes. Which is, malalaman natin yung difference niyan. Kasi, yung Lunarlon shoes na meron ako, yung kay Coston, ano siya, iba, hindi siya vulcanized. Yung Eric Coston 2. Kaya yan. Kung maganda naman, ito yung kaliwa, labas natin. Maganda to pang forma, diba? So ito yung sapatos niya, which is Nike SB Solar Soft Portmore 2 slip-on. Ang maganda sa kanya is yung design niya na tone down lang, simple lang, mellow lang. Kahit yung SB, yung Nike niya na commonly feature is maliit lang, napakaliit lang kung makikita nyo. Liit lang, di ba? Tapos dito sa kabila is wala. Pero dito meron. Yan. Simple lang siya. Pwede siyang pang pasok sa opisina, pang casual wear. And then sa yun nga, yung design niya na tone down and yung material niya na parang tela, pwede mo nga siyang pampasok sa office. Kung ako pang papasok to sa office kung casual wear pa rin yung suit namin. Pero hindi to bagay sa uniform ko. Maganda to, masasabi ko maganda to sa kapag nagmamotor ka. Bagay siya pang motor, simple lang. Tignan mo kung nagmamotor ka tapos nag-skate ka. Pagkababa mo ng motor, salang ka kagad, skate ka kagad. Kung prefer mo mag-skate ng ganitong material, ako kasi hindi. Mas prefer ko talaga yung gamusa. Kapag sumayad kasi ito sa flip tricks, sa ollie maganda to. Pero pag sa flip tricks, medyo parang alanganin siya para sa akin. Hindi ko siya type pang skate. Binili ko siya, which is kasi dahil sa bulk material niya, dun sa board, yung board feel, mas ramdam mo yung tinatapakan mo na ilalim. Binili ko siya kasi pang drive ko siya ng sasakyan. Maganda to pang drive ng sasakyan, ramdam na ramdam mo yung gas pedal. Kaya yan. Kaya hindi ko talaga sure kung pang skate ko siya. Siguro pang drive ko lang. And then at the same time, mura siya. Sale siya nung binili ko. Tsaka mura. Also, kung sa mga nagmumotor, maganda rin to yung nga dahil ramdam mo yung gas pedal. Usually yung may barkada ko may nagmumotor mas prefer niya yung mga ganitong sapatos, yung slip-on. Ang gagawin niya dito sa sapatos na to, dahil walang sintas, diretso suot, if-flat niya to hanggang sa maging ganito to, tapos gagamitin na niya ng ganyan yan. Tatapakan niya to, i-slip na lang niya yung paa niya. Parang Crocs. Ganun ang mangyayari dito. And bukod doon, kung bibili kayo nito, ako kasi size 10 ako
Ito 10.5 na shoe. Nung sinukat ko siya sa store, masikip siya kung size 10 ang pipiliin ko. Kaya half size, parang kung 10 ka, dagdag ka lang ng half size kung bibili ka ng ganito. Kasi kapag nag-medyas ka na, medyo masikip na. Mamaya pakita ko sa inyo yung on fit niya kung maganda siya. Nung sinukat ko to, wala pa akong medyas nun, pero parang saktong-sakto na sa akin. Which is size 10 ako. So, tight fitting siya. So, kailangan mong kung size 9 ka or size 10 ka, hindi naman the next size ka. Meron na kasi silang half size eh. Kaya pwede ka mag 9.5 or 10.5. Kaya yun. Maganda yung shoes, mura. And kung gusto nyo, pwede kayong bumili. Umorder na lang kayo sa online. Kasi parang wala na to sa stores. Isa na lang to nung nakuha ko eh. Kaya yun. So, yun. Salamat sa panonood. So, ito na nga pala yung on fit nung sapatos. Yes. Ayos. Para din siyang yung Janoski eh, kapag sinuot eh. Janoski slip-on. Maliit lang yung check. Parang lang, chill lang, mellow lang yung check niya. Hindi masyado pansinin. Yan. Ayos, di ba? Maganda rin. Tignan natin kung maganda siya sa ibabaw ng board. Oh, ayan oh. Ganda. Ang kapit ng ilalim. Ang kapit ng ilalim sa board. Sa grip. Maporma. Maporma yung sapatos. And then at the same time, parang yung board feel, dahil dun sa Solar Soft, parang ano siya, parang siyang Janoski sa board feel. Dahil vulcanized no? Kaya yan. Maganda rin. Simple lang. Okay, yan yung on fit niya.